What's up mga kabsat? Welcome po ulit sa ating YouTube channel. So ngayong araw na to mga kabsat ay uwi tayo ng Pangasinan. So galing pa ako dito sa Sukat Muntinlupa. Dahil meron na po raw yung meron na po yung Google AdSense pin. So kaya po ako uwi dahil i-receive po natin yun. Kukunin po natin sa post office. So yun mga kabsat, tara. So maglalakad lang tayo dito hanggang dun sa hanggang dun sa may sakayan. Sakay ng mga bus papuntang Ayala. Tapos pagka dating sa Ayala, sasakay tayo ng carousel, yung mga libreng sasakyang carousel papuntang Q-Mart. So andun ho lahat nakahilira yung mga sasakyan papuntang Pangasinan. So yan mga kabsat, pakyat tayo dito sa may sa may overpass. Punta tayo dun sa may sakayan na sa mga bus para makapunta tayo ng Ayala. So yung bus mga kabsat papuntang Ayala. So yun. So ayan mga kabsat, nandito na tayo sa Ayala. So ayan mga kabsat, bali tatawid pa tayo dun sa may overpass para makasakay tayo ng carousel papuntang Q-Mart, para makasakay tayo ng papuntang Pangasinan. So lakad-lakad muna tayo dito. So ayan mga kabsat, malapit na tayo sa sakayan ng carousel. Bababa lang tayo sa may hagdan. Five hours later. Hello mga kabsat, yan mga kabsat, bali andito na ako sa bahay. So yan mga kabsat, na-receive na po natin yung ating Google AdSense pin na matagal na natin hinihintay at inaasam. So mahigit isang taon po ako nag-vlog. So dumating na po yung ating Google AdSense pin. So ganito po yung itsura niya mga kabsat. So layo po ng pinanggalingan niya mga kabsat, sa ibang bansa pa pala, sa Malaysia. So yan. So ayan mga kabsat, ito po ay wala po itong laman na cash, kundi ang laman lang po nito mga kabsat ay 6 numbers. At ito po yung gagamitin natin para ma-confirm nila mga kabsat na yung isang YouTube channel ay hindi po robot, isa pong tao. So yun mga kabsat, ang tanging may susukli ko lang muna ngayon ay kundi magpasalamat po sa inyo dahil kung hindi po dahil sa inyo, hindi ko po makukuha yung Google AdSense pin na to. So ito po yung simula kung paano po tayo makakasahod sa YouTube. So siguro soon mga kabsat, para makabawi ako sa inyo kung may mga blessings man na darating sa akin. So hindi ako magdadalawang isip mga kabsat na mag-share din po sa inyo sa pamamagitan siguro ng siguro pagla-live, mag-Gcash load tayo o mag-groceries. So magpaparapal po tayo soon mga kabsat. So support lang, kapit lang mga kabsat, laban lang. Ngayon sa ngayon po mga kabsat, maliit pa lang po yung channel natin. Lumaki na to mga kabsat. So yun mga kabsat, sigurado
makakatulong na po tayo sa kapwa natin. So mga kabsat, gumawa ko ng video ngayon. I-share ko lang po sa inyo kung ilang araw nga po ba darating yung Google AdSense Pin. Ang Google AdSense Pin po ay gagaling pa pala ito sa ibang bansa. So pinadala po ito sa atin mga kabsat noong October 12. So bali 21 days po siya bago nakarating dito sa Pilipinas. So yung Google AdSense Pin mga kabsat ay huwag nyo pong hintayin na ihahatid po sa mismong bahay po ninyo. So i-reply lang po ninyo doon sa post office kung dumating na po yung AdSense ninyo. So, baka mamaya natabunan po ng mga papel o na-misplace ng mga trabaho sa post office. So ito na po yung AdSense natin. So yan po. So yun mga kabsat, gumawa po ako ng video na ito para po magpasalamat po sa inyong lahat, sa mga subscribers ko dyan, sa mga viewers, mga silent viewers dyan. So maraming salamat po sa inyo mga kabsat dahil dumating na po yung ating hinihintay na Google AdSense Pin. So ito po siya. So ayun mga kabsat, pinadala po sa atin ito noong October 12. So sakto po na 21 days po bago siya dumating. Biyernes po siya ng hapon nakuha. Ito po ay nanggaling pa po ito ng Malaysia. So maraming salamat po sa inyo mga kabsat. Kung hindi po dahil sa inyo mga kabsat, hindi ko po ito makukuha. So napaka-important ito mga kabsat para makasahod po tayo sa YouTube. Ang Google AdSense Pin. So ito po siya, nanggaling pa siya ng Malaysia. So yan mga kabsat, maraming salamat po sa inyo.